Happy birthday to you. Eh po, may deliver lang po kami ng bulong. Pinapadara po ni Ma'am Lani. Si bulong. Dahil po may pinadara po mga boxes po kang bulong. Mga boxes po kang bulong. Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. Dahil damang-dama na natin ang tunay na diwa ng Pasko at papalamig na ng papalamig ngayong Kapaskuhan, nandito pa rin ang JFS Petals and Services para di kayo ay bigyan ng kakaibang sorpresa at punong-puno ng pagmamahal because spreading love, happiness, and good vibes yan ang atin sa inyo ng JFS Petals and Services because we don't just create, we captivate. Hi mga ka-travel babes, I am your Kuya Babes, this Tony Lancero, ang mamas boy vlogger ng Camarines Sur. At sa ngayon, ako na naman ang makakasama nyo para magbigay ng kakaibang pagmamahal dahil ako lamang ang love ambassador ng JFS team. Kung kaninang araw ay pinuntahan natin at pinasaya natin ang isang nanay nagdiriwang ng kanyang kaarawan, ngayon naman nandito tayo sa Santa Cruz, San Fernando, Camarines Sur para sorpresahin na naman ang isang nanay na magdiriwang ng kanyang kaarawan. Pero bago ang lahat, tignan na muna natin ang lahat ng mga nakahandang packages sa car transfer prize na nihanda ni Ma'am Lani kasama ang ating JFS team. Kung makikita nyo, meron tayong Rafa Bell's Cake, meron tayong 1 bilaon ng puto, may sapin-sapin, a mixed kakanin. We have a chocolate bouquet with 10,000 pesos. At meron tayong happy 60th birthday, a bubble balloon. And syempre, hindi lang yan dahil si Ma'am Lani ay may isa pang sorpresa. Kasi bibigyan niya ang kanyang ina ng brand new refrigerator. For our social media account, please do like and follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please like and follow me on Facebook, Instagram, and subscribe to my YouTube channel, Tony Lancero. Kahit ano pang hinihintay nyo, samahan nyo lamang kami at pupukan kami dito sa San Fernando para makisaya at bigyan ng kakaibang pagmamahal si Ma'am Nena. Let's go! San Fernando para po sorpresahin po si Nanay Nena. So kasama po namin ang JFS team. Kaya sa lahat po nang hindi pa nag-subscribe sa aming YouTube channel, please do subscribe and follow us on social media. Yes po, nandito na po kami sa area para po marami na po nag-aabang po sa amin. Pero sana po hindi po makakalata si Nanay sa prank po namin. Nandito na po kami sa area para po talaga may party po sila. Ate! Ate! Pwede po mag-abot? Nga po rin si Ma'am Nena. Si Miss Nena. Nga po dyan. Ay, hello po.
Ayun po. Ay, Ma'am Nena. Si Mrs. Nena po. Si Mrs. Nena po. Ayun po, may deliver lang po kami ng bulong. Pinapadala po ni Ma'am Lani. Si bulong. Dahil po may pinadala po mga boxes po kang bulong. Mga boxes po kang bulong. Tapos po, pwede po magpa-picture na lang duman at pwede po nito na-receive. Iyo po, kayo po, po kayo may mga tabang po sa mga buhat ng mga box po. Dahil ko po aram, sabi po, kami po kayo nagdi-deliver lang ng bulong, tapos po may mga igwaban po, dahil po aram sa iba pang box po, ano po naman. So, naman lang po dyan, dahil po kaya kasya digdiyo. Tapos sabi na po ni Ma'am, sabi da po ni Ma'am Lani, ano da po, si iba da po kaya, sisingilin mo na lang po dadigdiyo ang delivery po. 4,500 po. Paano po yan? Dahil po ka mo sinabihan ni Ma'am Lani? Ano yun? Surprise. Ano po ang okasyon nindo? Birthday. Baka po, regalo po to yung bulong po ni Ma'am Lani. May nag-abot na ito kung masang or daw or busy. Pwede ko po nga niya, basta po ang sabi lang po sa mo. Tapos po, si Kaba nga po kato yung bulong, babayaran na po nindo. 4,500 po. Paano daw po yan? Paano daw po yan, nanay? Ali pa po kaya kaming Legaspi. Ali po si bulong po, ali po si Legaspi. Nanay, ayun lang po. Kadakol man po ninong supporter. Nay, mapataba. Si Bayad po, atyan na lang, Nay. Iyo po. Iyo po. Okay po. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Love you guys. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, nanay, happy birthday po sa inyo. Nanay, masaya po kayo ngayon? Opo. Nasurpresa po kayo? Nanay, sabi daw kanina ni nanay, ano ko man yung kadakol bulong box na ba? Nanay, joke lang po ito. And nanay, udaman po kaming sisingalo sa inyo na 4,500. Suba lang to. Pero mas anggot sa kuya si tatay. Mas anggot sa ko si tatay. Taga ko may kwartong pong bayad mo. Iyo po, nanay. Siyempre, nanay, tanggapon po nindo ang samuyang kadakol na sorpresa po sa indo. At siyempre, dahil man mabubuin yung birthday ni nanay pag dahil po siya makakareceive ning sa si nanay ng ganang Mrs. San Fernando. At syempre, nanay, hindi lang yan, nanay, kasi tanggapin nyo, nanay, meron po kaming Raffabells cake, may bilaon ng puto, sapin-sapin, mix kakanin, meron po kayo, nanay, bubble balon, at syempre, meron kaming chocolate bouquet na may 10,000 pesos! Thank you, Lord! Yan ay tanggapin niya po. May kinakausap si nanay. Si Lord, ginagawa. Kaya po, si Lord ang kinakausap ni nanay. So nanay, happy birthday po. Masaya po kayo, nanay, na nasurpresa po namin kayo. Opo. Yes po, nanay. Masaya. Nanay, kung nanonood po si Ma'am Lani ngayon, ano po yung masasabi niyo po sa kanya? Salamat sabi ni sa imong pinsaw sa kuya. Salamat sa napresa mo akong maray. Hindi ako lang nga na inding handa Maraming handa na daw si nanay. Nanay, sa tingin ko sa dami na nagmamahal sa'yo at dami mong bisita, kayang-kaya po nilang ubusin lahat yan. Kaya ba? Yay! Nanay, tutulong po kaming ubusin po yung handa nyo. At namomroblema po si nanay kung paano po ubusin. At syempre, nanay, hindi po makukumpleto itong birthday nyo po kung hindi po magbibigay sa inyo ang mahal niya po sa buhay. So, nanay, may anak po kayo na nandito? Ayan. Sige po, mag-iingi po tayo ng message po. Long. Nakasigari, sa kaya kapatid ko pa yan. Yung ano po. Sige po, tara po. Atras na lang po. Apo, dito po tayo lahat. Sige po.
Ang bago ko lang naluma. Siyempre nanay, sino po ang magbibigay po ng mensahe? Nasaan niyo po yung anak? Kapatid ko ayan pangalan. Luloy! Tara na kuya, kuya. Matuwa, kuya, kuya. Usip po tayo dito. Usip po tayo dito, nanay. Usip po tayo. Yes, kuya, anak po kayo ni nanay. Sige po. Masikalit Kuya, na. ano po yung message niyo po kay nanay na nagdidiriwa po ng kanyang arawan? Salamat kay Ate Talani. Boy. Apo ko. Pasalamat. Salamat na. Sana gumaling pa ako. Anong message niyo po kuya? Sige po. Sige. Sige po tata. Napapaiyak na. Napapaiyak na si kuya. Pero ang sabi lang ni kuya, one of the sweetest word na nakrinig ko, yung salamat. Kahit hindi siya nagsabing happy birthday, yung salamat na yon ay buong-buo ng pagmamahal. Siyempre, alam naman natin nanay na isa ka po naging dakilang ina ka po sa ngayon sa mga anak niyo po, kaya yung word na pong salamat na yun is buong-buo po. So tatay, isang kiss and hug naman po kinanay dyan. Umiiyak na. Ay, nag-kiss na din si asawa. Atsan. Siyempre, yung isa po. Atsan ako yun. Salamat na. Sige po, kuya. Salamat. Happy birthday, ma. Salamat. Ano po yung message niyo po kay nanay? Naiyak na. Ayan ko daw. Minis ko daw na mabuhay ng mama ko. Tapos, maraming salamat po sa inyo, Gamos. Bisita. Happy birthday, ma. Yay! Grabe, iba yung emotional na binibigay. Hindi, kuya, hindi lang ako yung napapaiyak mo po kasi pati po yung mga iba po natin na na bisita po. Siyempre, isang kiss and hug naman po dyan kinanay. Yay! So tatay, thank you po. Siyempre, may bibigay din po daw ng isang mensahe po sa inyo, ang inyo pong kapatid. Pati ako ulit man dyan. Ako nagpaparaming salamat kay Lord, pinalakas po siya. Grabe po talaga ang dinaanan namin. Kaya sabi ko, Lord, talagang palakasin po. Okay lang po kung mayong handang dikit lang, basta po pagkusugungan mo po sa iyong maray. Sabi ko, pag binigyan mo po kaming panghanda, talagang grabe pa salamat po, Lord. Sabi ko yun sa kanya. Sabi ko, sana gumaling na po siya. Sabi ko, tuloy-tuloy na po ang paggaling niya, sana mamara na po ano po yung nararamdaman niya, magbulong, makuha pa sa mga opera, kung ano po sakali, yun ang sabi ko sa iya. Kaya yun, simple lang po ang handa namin. Kaya po nagpapasalamat pa rin po ako, grabe na po, sobra pa, bang simple lang. Yun lang, happy birthday mo Nenen! Siyempre nanay, maraming salamat po nanay. Siyempre nanay, tignan niyo po ang sorpresa po namin sa inyo nanay. At siyempre nanay, kung sa tingin nyo ay yan lang po yung sorpresa po namin, nagkakamali po kayo. Dahil si Ma'am Lani ay nagbigay po sa inyo ng brand new refrigerator! Yay! Nanay, tanggapin niyo po ang refrigerator na handog po sa inyo ng inyong anak po. Salamat! So may rep na po kayo ngayon nanay? May rep na po kayo dati? Sira na. Nasira na kasi yung rep. Kaya ngayon po, nanay, syempre yung rep po natin luma is itabi na lang po natin. Kasi nanay, tanggapin niyo po ang another Panasonic refrigerator po natin. Masaya kayo nanay? Ay, sobra. Sobra. Siyempre, alam naman namin nanay na isa po kayong naking dakilang ina po kayo at marami nagmamahal po sa inyo. Ay, deserve niyo rin po yung lahat. At nanay, kung sa tingin niyo po, yan lang po yung marireceive niyo. Mayroon po kayo marireceive na press na papaya. Siyempre nanay, ang dami-dami po nagmamahal po sa inyo nanay. Ako din naman salamat. Ano po masasabi niyo po kay Ma'am Lani nagbigay po sa inyo ng ano? Super, salamat na maray. Kamayo na kami. Si Ma'am Lani po is nasan po yung ano niya po? Tulo man lang yung anak ng babae. Apo. At syempre, magbibigay din po ng mensahe po si tatay po sa inyo. Yung si tatay nag-kiss na kanina, nakakalamang-lamang. Nag-kiss na si tatay. Ano po yung mensahe niyo po kinanay?
mensahe ka lang sa akin po. Magpalawig pa siya kapag pagkabuhay niya. Kasi bigasi kaso kasalit sa iya ka. Salamat ni pagpadagat po sa Samuya. Sige po. Salamat ni. Very emotional ngayon si Daddy. At syempre, pag naging emotional si Daddy, talagang tago sa puso ng lahat ng mga anak katulad po namin. At maraming salamat po, Tatay, sa pagmamahal sa mga anak niyo po at sa pagmamahal po kinanay. At syempre, the most awaited part dito ay isang hug and kiss naman po kinanay dyan. Pero kanina nag-kiss na siya eh. Nakakalamang-lamang si Tatay. Yung kalamang. Siyempre, live na live pa rin tayo dito sa San Fernando, Camarines Sur. Pero mamaya-maya lamang ay sabay-sabay natin kakantahan si Nanay ng happy birthday at magbubulo ng kanyang candle. Kaya tutok lang kayo at mamaya-maya lamang ay babalik kami.